Lisa! Lisa! Oh, Dennis. Bakit? Bingi ka ba? Kanina pa kita tinatawag, di ba? Lumapit naman ako kaagad. Halos madapa na nga ako sa pagmamadali. Ang sabihin mo, makupad ka talaga kahit kailan ka. Naligo ako, Lisa, oh. Ano na? Nasaan ang tuwalya ko? Bakit wala sa banyo? Naglaba kasi ako dahil dadalaw tayo kay nanay. Tignan mo yung katangahan mo. Ano ngayon ang gagamitin ko kung nilabhan mo ang tuwalya ko, ha? Eh di, yung malinis sa tuwalya. Hindi lang naman iisa ang tuwalya. Oh, alam mo naman pala eh. May laman naman pala yung kukote mo. Oh, ngayon. Nasaan ang malinis na tuwalya, Lisa? Kukunin ko. Nakalimutan ko lang naman palitan, Dennis. Oh, bakit nga ba hindi na ako nagtataka? Lahat naman nakakalimutan mo, hindi ba? Maliit at malaking bagay. Ang simple lang, Lisa. Inalis mo, palitan mo. Pasensya na. Oh, ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Akala ko ba ikukuha mo ko ng malinis na tuwalya? Hindi maglalakad ang tuwalya papunta rito, Lisa. Ay nako, ang hirap-hirap mong kasama. Ang aga-aga mong mangbuisit. Madami lang akong ginagawa, Dennis. Ako lang naman na nag-aasikaso ng lahat dito. Sasagot ka pa talaga? Ha? Ano? Mangangatwiran ka? Baka gusto mong manahimik na lang tayo dito sa bahay. Ha? Huwag kaya nating siputin ang nanay mo. Paghintayin kaya natin sa wala hanggang mamuti ang mga mata. Ano? Kukunin ko na yung bagong tuwalya. Mabuti pa at nang magkaroon ka ng silbi dito sa pamamahay ko. Peste! Dennis, matagal ka pa ba? Bulag ka ba? Hindi mo ba nakikita na ito nga at nagbibihis pa? Sabi mo kasi aalis tayo ng 10 a.m. O ano naman ngayon? Mag-aalas 11 na. Sa nanay mo lang naman tayo pupunta. Hindi naman aalis ang nanay mo. Hindi rin naman magsasara ang bahay ninyo kung malilate tayo, hindi ba? Alam kasi ng nanay na darating tayo. Ipinagluto tayo ng pananghalian. Saka siguradong hihintayin tayo nun bago kumain. Oh, ay di kainin niya yung niluto niya kapag nagutom siya. Anong kaartehan na naman ba yung alam ng nanay mo, ha, Lisa? Hihintayin pa tayo bago siya kumain? Nako, wag ka na nga mag-inarte, Lisa. Huwag ka na marami pang sinasabi. Magpasalamat ka nga at pumayag akong puntahan yung nanay mo. Dapat nga, nagpapahinga ako ngayon eh. Nay, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Mano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos, Dennis. Bakit tinanghali yata kayo? Ay, pasensya na ho, ha? Napaka-traffic ho kasi eh. Sabado nga naman, matao talaga. Lisa, anak, okay ka lang? Mukhang matamlay ka. May sakit ka ba? Wala po, Nay. Baka ho napagod lang, Nay. Alam nyo na, napakainit kasi ngayon sa labas. Napakainit nga ng panahon. Mabuti pa, kumain na tayo ng tanghalian. Lisa, ipinagluto kita ng paborito mong ulam. Salamat, Nay. Ayan, napangiti ko na ang anak ko. Tayo na sa kusina. O mahal, kanin pa. Oo, mga 2 sandok pa. Ang sarap ng luto ng nanay. Namiss ko. O ito, lalagyan na rin kita ng ulam. Salamat. Oh, wala ka ng tubig. Gusto mo ba lagyan ko ng yelo yung baso mo? Hindi na, okay nang wala. Malamig naman ang tubig. Nilagay yata ni nanay sa freezer. Mahal, naiinitan ka pa ba? Sandali ha, at ililipat ko muna yung electric fan na nasa sala para maituto ko sa'yo. Anak, Lisa, ang swerte mo talaga dyan kay Dennis. Aba ilang taon na kayong kasal. Alagang-alaga ka pa rin. Hindi magkanda o gaga sa pag-aasikaso sa'yo. Bihira sa asawa yung ganyan. Sinabi niyo pa po, Nay.
Spoiled sa akin yung anak nyo eh. Kung tratuhin ko yan, parang reyna. Tama lang din naman yun sa kanya kasi siya ang nag-iisang reyna ng buhay ko. Salamat, Dennis Tuwing makikita ko kayong mag-asawa, ramdam na ramdam ko kung gaano mo kamahal si Lisa. Yan naman ang lagi kong pinagdarasal. Salamat sa Diyos at maayos ang pagsasama niyo. Makakaasa ho kayo, Nay. Araw-araw ko hong sisiguraduhin na masaya at komportable sa piling ko ang anak ninyo. Oh, Lisa, narinig mo. Mahal na mahal ka talaga ng asawa mo. Oh! Anong tinutunga-tunga mo dyan, ha? Kuhanin mo yung tsinelas ko at iabot mo rito. Heto. Napakadumi naman ng tsinelas na to. Ano? Kailan mo balak linisin ang mga tsinelas, ha, Lisa? Bukas. Lisa, alam mo? Para kang robot. Lahat na lang ng kailangan mong gawin, kailangan ko pang sabihin sa'yo. Kailan ka kaya matututong magkusa, ha? Bukas, pag uwi mo, malinis na yung mga tsinelas. May sasabihin ka pa ba? Magbibihis sana ako. Oo. Gusto kong sabihin na nakakapagod pumunta dyan sa nanay mo. Ang daming kyaw-kyaw. Paulit-ulit lang naman ang mga sinasabi. Walang bago. Ganun talaga ang nanay. Minsan kasi nakakalimutan niya na naikwento niya na dati. Parang tanga lang. Hoy, Lisa. Pagtanda mo, huwag kang ganon, ha? Tsaka ikaw naman. Kapag nakita mong dumidilim na, magpaalam ka na. Hindi ko napansin ang oras. Nalibang ako. Namiss ko kasi ang nanay. Tignan mo yung kasamaan ng ugali mo. Huwag puro sarili mo ang iniisip mo. Uwing-uwi na ako pero wala kang pakiramdam. Gawin mo pa ng isang beses yan. Minsan 1 taon ka na lang makakapunta dyan sa nanay mo na hindi na uubusan ng paulit-ulit na kwento. Lisa? Mahal, nandito na ako. Kasama ko si Jackie. Kaya pala may pamahal-mahal. May kasama. Jackie! Mabuti naman at isinama ka ng kuya mo. Naku, pasensya na ha. Medyo magulo ang bahay. Halika, pasok. Salamat po, ate. Makikitulog si Jackie dito ngayong gabi, ha? Bukas kasi ang entrance exam niya sa State University. Isang sakay na lang naman na yun mula dito eh. Mabuti nga dito ka na magmumula. Matraffic kapag umaga. Sandali, ihahanda ko yung tutulugan mo. Hindi, ako na mahal. Siguradong napagod ka sa maghapong gawain dito sa bahay eh. Sandali lang naman to, ha? O sige, halika na sa kusina, Jackie. Maghahain na ako at na makakain na tayo. Maaga ka magpahinga, lalo na't may exam ka bukas. Sige po, ate. Thank you. Nagpapahinga na si Jackie? Oo. Napakagulo ng bahay, Lisa. Nakakahiyang magkabisita. Ano bang ginagawa mo maghapon at walang kaayusan dito sa bahay, ha? Naglinis naman ako kanina, Dennis. Araw-araw naman ako naglilinis. Pero syempre, sa laki nitong bahay, hindi ko naman kayang linisin ang lahat ng sulok ng isang araw. At syempre, may sagot ka na naman. Wala ka ng ibang ginawa kundi mga tuwiran ng mga tuwiran para pagtakpan ang katamaran mo. Siguro pag alis ko nakahilata ka maghapon. Ano? Aba, Lisa, yan na nga lang ang ambag mo sa bahay ko. Kilos-kilos naman. Ako itong nagbabanat ng buto araw-araw para may makain tayo. Kaya sulitin mo naman ang pinapalamon ko sa'yo. Eto kaya,
Okay na ba to? Hindi! Napakaigsi ng shorts mo, Lisa. Akala mo naman, pagkakinis-kinis ng legs mo. Ang itim na nga ng tuhod mo, para pang alkansya yung binti mo. Gusto mo bang pagtawanan ako ng mga kaopisina ko? Kailangan ko pa ba talagang sumama? Ano sa palagay mo? Tingin mo ba gusto kitang isama? Kung pwede nga lang na hindi, abay, hindi na. Ang dami kasing kalokohan ng HR namin. Kapag hindi kita isinama sa sports fest, di ako lang ang walang kasama na asawa. Magja-jogging pants na lang ako. O, di mabuti pa. Tapos, maluwag na t-shirt. Ang hirap mo kasing damitan, Lisa. Ang gulo-gulo ng korte ng katawan mo. Yung mga parte ng katawan na dapat ay malaki, sa'yo, maliit. Yung mga dapat naman ay maliit, sa'yo, malaki. Mag-diet at mag-exercise ka kasi. Pare! Dito, may bakante pa dito. Salamat, pare. Lisa, mahal. Dito ka sa may sandalan maupo para hindi mangawit ang likod mo. Pare, alam mo, kanina ko pa kayo pinagmamasdan eh. Kakatuwa. Lagi kang nakaalalay kay Lisa. Tapos kapag tinitignan mo siya, parang siya lang yung nakikita mo. Iba yung kinang ng mga mata mo. Siyempre, ganun talaga tayong magmahal ng mga misis, pare. Pinaparamdam natin ang pagmamahal at pag-aalaga sa kanila. Oo, gaya ngayon. May electric fan na nga, pinapaipayan mo pa. Pawisin kasi itong asawa ko, pare. Kaya naman gusto ko, lagi siyang komportable. Sandali ha, ikukuha ko lang ng bottled water si Lisa. O ba, gusto mo rin? Hindi, meron ako dito. Thank you. Tubig, mahal. Inom ka muna, baka uhaw na uhaw ka na. Salamat. Idol talaga kita, pare. Kung may award para sa best husband, ikaw ang mag-uuwi ng award. Hindi naman. Ginagawa lang natin ang dapat. Alam naman natin yun, di ba? Tayong mga lalaki, ang role natin sa buhay, mahalin yung mga asawa natin. Yon! The best ka talaga, pre. Dennis, gising ka pa ba? Sabihin mo na yung sasabihin mo at nang matapos na. Kung kailan talaga matutulog ang tao, tsaka ka mangiistorbo, Lisa. Si Lynette kasi. Sinong Lynette? Best friend ko yun ng high school. Oh. Nakabase sa US. Umuwi last week kasi nag-homecoming yung batch nila ng college. Oh. Tapos, ano naman ngayon? Ano naman ang magiging epekto nun sa buhay natin kung umuwi siya? Paalis na kasi siya next week. O tapos, Lisa, dumating siya. Umalis siya. Ano ngayon? Ano ang pakialam ko sa kanya? Nagyayaya kasi. Mag-dinner naman daw kami bukas. Bastos pala yung Lynette na yan eh. Ikaw lang ang niyayaya? Ano? Hindi ba na alam na may asawa ka? Hindi lang siguro alam na gusto mong sumama. Baka akala busy ka sa trabaho. Gusto mo bang sumama? Tanungin mo muna siya. Ngayon, kung hindi ako imbitado, di wag kang pumunta. Ganun kasimple. Matutulog na ako. Ayoko nang marinig yung boses mo dahil naaalibadbaran ako. Lisa? Hi! Lynette, sorry ang aga ng tawag ko ha. Naistorbo ba kita? Girl, di naman. Don't worry. Ano yun? Napatawag ka. Itatanong ko lang sana kung okay lang na isama ko yung asawa ko sa dinner mamaya. Of course, walang problema. I'll see you and your husband for dinner later, ha? Thank you, Lynette ha. See you. Ay!
Naku, tuwang-tuwa talaga ako at nagkita tayo, girl. Ilang dekada na rin ang lumipas simula nung huli tayong nagkasama. Oo nga, graduation pa yata ng high school. Grabe, ang tagal na nun. Neneng-nene pa tayo. Ang tanda na natin, no? Mabuti ka nga, may forever na. Ang sweet nyo, no? Pinagmamasdan ko kayo nung dumating kayo. Si Dennis talaga ang taga-bit-bit ng bag mo, no? Siyempre, ako talaga ang taga-bit-bit ng bag niya kapag lumalabas kami. Ay, ang sweet! Tsaka habang kumakain, ipinaghihimay ka pa ni Dennis. Kulang na lang, ipagmuya ka niya. Alam mo ba, sa bahay sinusubuan ko pa yan. Hindi ko lang magawa kapag nasa labas kasi nahihiya. Pak, iba ka din, friend. Ang swerte-swerte mo. Baby ka ng asawa mo. Dear love, sana all, sana true, puro sana. Pero ang totoo, sawang-sawa na ako sa buhay ko. Nakakaumay ang paandar ng asawa ko. Maalaga, mapagmahal, at sweet. Ideal husband. Perfect partner. Pag may ibang tao, kung alam lang nila kung ano talagang dinaranas ko kapag kaming dalawa na lang. Nakapanlulumo, nakakalungkot, nakakadurog ng puso. Habang umuusad ang panahon, lumalalim ang sugat na dulot ng emosyonal at verbal na pang-aabuso ng asawa ko. Gusto ko nang pumigay. Sana bukas, tapos na ang lahat ng to. Sana, matapos na ang palabas na ito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!